23 peso. Mga subscribers, yung aming 23 session kay Kuya Marcel Milag at kung isang Padakle sa Pagbayabas, Pagbalakak, yung aming 23 session therapy. So, may mga changes kami ng activities na gagawin. Gaya yung exercise bago sa i-massage, bago sa kuryente. May mga mabibigat na mga gagawin po ngayon siguro, Kuya Marcel. So, watch nyo po yung aming gagawin para pampalakas ng kanyang lower limb, tsaka yung hita niya, tsaka yung kanyang lower back. Watch nyo po, Tilde. Ano yan? Teka pa. No? Teka. Hallelujah, tuwing ka ng Diyos, Lord, maraming sa mga pagkakas sa buwan, maraming sa amin sa kanyaya, at yung nagbibigay ko maraming sa siya. May tayo ng innovation, ayaw niya ang blessings ng mga Lord, yung mga likot namin, yung mga lahat, yung mga pinag-zero, dalangin ko yung pagkakas ng Lord, at sa mga pang isang mga sa mga Jesus, sa mga isang mga yung may discover na, ulo. So, pwede na ka. Ano yun? Yan ka po. Gusto ka din ng konti. Iwan. Ano siya? Medyo na. Okay. Yan. Ito ang tilo. Yeah. Di pa. Diretso yun. Dito na ako. Siya ka bilis na eh. Bilis. Hindi mo ako, may 500 viewers siya dito. Hindi ako hindi. Nakapansa. Hindi na lang din, hindi ba kayo? Tapos dito ka step ka. Step ka, step ka. Hindi na lang din. Bumuko ka, alalay ka, diba? Ayaw mo yun? Sige, check natin. Alam mo, patsilangan mo na eh. Sige. Buwan. Okay, kahit tinilan? Kahit tinilan? Alam ka? Sige, talang ba? Kahit tinilan, yan. Ano pa ka? Yan. O, sige nga. Sige, sige mo. Ano pa ka sa gabi? Buwan. Ano pa ka sa gabi? Yan. Ano pa ka sa gabi? Punta ka sa gabi. Mga pulong mo siya. Yan.
Kasi ganyan, papak niya. Ah, exhibition. Pwede nga yan natin. Nabigla po siya nila, kaya medyo out of balance. Siguro yung mga tusok lang. Semua. Sampai. Last one. Lahat mga konti. Maraming. Diretso. Yan ang last. Yan. Maraming lang, maraming lang. Maraming. Ito po saya. Hindi lang ko kailangan. Okay. Ang kamay. No, kasi tusok sila. Kasama yung nagpapagod. Bago mo yung po mo na. Sawa mo yung kamay mo. Hindi mo yan yung mga doon. Nakaupo. Sige. Tayo. Sige. Well, tusok mo tayo. Tusok. Sige tayo. Yan. Tayo tayo. Po. Yun. Sige, one. Bilang ka bilang. Oo. Yan. Parang yung yung tusok namin. Okay. Six. Ang buong mo dyan. Relax mo na relax. Kasi ginawa mo kanina dito isang po. As ikot ka. Hanggang todo po tayo. Dito. Isa po kanina ha. Ito. O, tama na yan. Tama na yan. Tama na ha. Kung pakasagad. Yan. Tayo. One. Two. Tuloy lang ka ba? Six. Dito. Balas na yan. Balas na yan. Hindi ka lang kaya. Relax. Ayan. Yung asagad na. Yan. Sige po. Sige. Sige. Bilang 10. Buang bes lang din. Dahil. Pukaya. Pukaya. Sige, sagad dito. Sige po. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tayo. Okay, 2,
Relax ka lang. Hindi madali. Madali yung pumibila. Sige, upo ka. Sige. Sagat, sagat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3. Ayo. Okay, simple yan. Relax, sige, sige. Para pag upo ka sa siyat. Plat, plat, plat. Sige, tayo, upo ka. Sige, nalitin mo tayo dyan. Sige, 1, 2, relax ka lang. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tayo. Yan. Kunwari wala kang hawak ha. Sige, po mo yan. 1, 2, tayo. Po. Hanggang po. Yan. Stick mo tayo mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tayo. Push. Okay, relax. Relax ulit. Siya ito bigyan. Kaya wala ha. Mamatong mo. Sige. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Push. 6. Last 4. 4. 1, 2, 3. Ano ayos? Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tayo. Push. Last 2. Hindi tayo. Ganun lang. Masyadong kakausa. Sige. Last na. 6, 7, 8, 9. Push. Very good. Last na. Last 1 ha. Sige. Pangako mo. Ano lang. Mag-anak mo ha. Sige. Ako ka. Yan. Ito masyadong hindi ka sa kamay ko. Huwag ito yung kamay ko. Mas ka relax. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So ito next. Marching. Sige. 1, 2, 3. Namamalis ka mo. Namamalis. Paano mo yun? Wait. Yan. Sige. Yan. Tayo na. Yan. May salpak. Sige. Yan. Okay. Sige ba? Slow po. Okay. Sige. Ready. Sagad po. Tiklit mo yung mga pako dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tayo. Very good. Sige. Po. Sige. Bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano yun? Yan. Mahilig. Wala kasi mahilig. Mahilig ka. Yan mahilig. It's a prank. It's a prank lang. Prank na tayo. Mahilig kasi. Mahilig ka. Prank lang po na ito. Yan mahilig. Sige. Ready yan. Yan ang mamilang. Focus ka. Kaya may niya, may. Ready. 1. Apo. Sige po. Relax ka naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hindi kayo? Very good. Yung kayo, prank lang yan. Prank. May reaction. Ready. 1, 2, 3, 4, 5. Good kayo? Po. Relax ka lang. Relax. Focus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tayo. Last 3. Sige. Po. Tayo. Po. Bilis. Tayo. Sige. Po. Sagad. Tayo. Sige. Po. Tayo. O last 3. Po. Kulang. Tayo. Tayo. Mato na. Last one na. Try. Nangiti kasi. Nangiti no?
Susunod na. Islam. Pulos ka na ano. Ayos mo. Kaya yung bago. Pulos ka na ano. Nangiti ka. Alam mo. Mabait ka ba na boy? Kaya ka diyo. Mabait ka. Siyempre, tiba po ka na eh. Siyempre, tiba po ka na. Ay, nakabot din na eh. Yan ang nalulok. Nalulok yan. Nakakit yung camera ko. Ito ko ba? Ito ko. Inakit yung camera ko. Yun. Ito yung siyempre. Inakit. Ayan. Kita ko din mo. Kita ko. Kita ko din. Look, teka. Ano yan sa bagyan? Ya, kayak gitu lah. Puro na kayo kabuang. May masakit. Magkakalanat. Uy, papala ka na. So, napakatagas po nung kanyang left upper limb. So, we do 2 years po na stack up. So, malakas na yung lower limb niya. Kung lang upper limb, kung hindi naiiwan, medyo pinapakita ko na kailangan ko pupox din. Ito, napakabilit na rin ito. Pag umiikot tayo, grabe ito. So, wala natin malupit ito. Ano may stop up? Ganda lang. Balas ka lang. Yun. Ito ako, naiwan, no? No? Yun, binibinin ko. Tok! Sino naman eh? Sino naman, hindi eh. Wala ka upo ka, galaw-galaw ito. Hindi iwan. Nakakabag ka. Gumana. Relax. Sige mo, thank you Lord. Jesus name, thank you Lord. Sabi mo ha. Salamat po sa inyo. Tuloy ako. Yan. Start kasi natin. Start ba? Nag-rotate. Yung ball sa sanit mo. Barado. Kasi okay na, di ba? Naikot na ng konti. Okay. Nice lang. Nice lang. Nice lang. Sige ba, relax mo. Alam mo ka lang, relax lang. Ano ba na sa relax lang? Food lang. Yes, no? Taas mo ka ito. Yun yung ganyan na siya. Sige. Yun, nakukuha na siya. So, yung kanyang movement, yung muna yung movement niya. Kasi nag-focus kami sa lower niya. Pero habol natin itong upper niya. Mahuli. Huli na rin ako. Importante, nakakalakad ka, diba? So, nga lang kanina, it's prank. Yan, out of balance, ha. Sige, hindi matawa ka eh. Huwag kang tatawa pag nag-isay ka. Hindi lang matuwa ka, kaya. So, ngayon po December, maraming magandang pamasko sa mga stock natin. Actually, kasi may mga talagang na-improve na. Dahil hindi na siya, nakakalaad na, nakakaputay na to. Pwede na mag-CR, no? Hindi na mag-CR, nakakaputay na. Ano ba katas yun? Ito, katas ba? Ayaw mo nang nakakaupo na ron? Dati nakakaupo. Nakakaupo ka na. CR, may na rin ba? Ito pa rin. Oo, practice mo ba? Pumangbahin mo.
Dapat ka ano, gamitin natin siya gusto. Diba? Ang nalagay ko naman ng subscriber natin dito. Maraming sa'yo natin yung upload mo. Iiwan ba? So, baka hindi kami na masaya sa mga space. Tapos yung combination yun. Diba? Tatlong combination yun. Pero, lahat. Gusto mo mga kung napon mo lang ako. Wala na. Bakit ba? Puro po ah. Sa puro po patagulong. Ngayon mga lang nakapunta ako. Kaya. Kasi yung mga machine mo, di mabilang. Pwede mo mapagod, sino patay na yun? Pero ikaw, pero. Oo, sige. Siya stop, gusto mo puro. Higa, ito. Hindi mo ba? Yung mga bangka, puro. Sino na kailangan yun? 12. Ayan, 12 natin yung kanyang gap. After yun, yan. Yan. Ito, maagal yun, diba? May pa naman. Ito lang. Yun. Diba? Mga konting sa'yo. Ano ba? Ha? Ayun. Ba? Ang gano'n na. Ha? Ano? Ba? Yeah. Ba? Yeah. Oh. Ayos ba? Di ba? Ano ba siya pag ito, lumakas to, dadami yung dugo mo, ako lang, mahina to, wala ito. Kaya kailangan ito, para kasi natin ito. Ha? Mga legs mo, para manggal yung dugo. Alam mo, di ba? Oh. Alam mo? Oh. Gumagalaw mo yun. Kasi yung dugo niya, matay. Mga ginagawa ng sisig sa buhay mo, ang gagawin ka. Huwag naman ka, di ba? Patay. Isang taon ka ba, hindi ka huling nasipag din, ha? Pagka, bukas walang therapy, hindi lang makalakad ka.
yung mga ginawa ko ng exercise, gawin mo kaya mo lang ha. Kasi kailangan naman sa mga mamaya mo pahinga. Tapos kaya mo, mabuli pa yun, habang nag-exercise. Yung ba mo na stop? Please ba? Hindi ko na tayo, matuwa mo. Ako niya ka to. No? Katawan mo, hindi mo lang. Lagi nga ba? Ako ba? Nilista ka rin. Sabi na rin ba? Diba? Nakakonti. Yan, plus. Diba? Medyo malambot yung bola sa akin mo. Hindi ko na pag-ayaw. Wow, may kabuhay na mag-ayaw. Tapos mo ito. Pero kailangan na ng pag-ayaw. Ano naman? Ano? Hindi na. Diba? Ayun. Diba? Hindi na sa pag-ayaw. Ayan. Dito. Tapos, na? Wow.
Is. Ito pa. Ganun ganun. Semoga dua-duanya ya. Bisa. Hindi ka na yung tama. Ha? Hindi ka na. Nanti hindi ka matagal na yun.
Gusto na naman sa akin, 30 minutes, okay lang. So, okay? Ayaw natin ba? Ano? Ayan, so pinapakita ko lang po mga subscribers, likers, kung baka natin tinetherapy si Kuya Marcel nila. Kasi ito na yung chat lang. Pero ito po yung idea na kung bakit siya gumaling at paano siya na-improve. Because of some program na ginagawa natin kay Kuya Marcelo. So, kaya siguro, marginal therapy. Ang therapy ko, tinatrabaho yung by program. Naman, sinasagaya, hindi nakukuha sa apurahan. Iba-iba pong case ng ating pasyente, meron po nagaling kagad since na nila na tama at minsan hindi po sila na-agad po agad yung kanyang pagkakasla. Si Kuya ko ay dumang sa maraming therapies. Almost 2 years na, no? Almost 3 na. Almost 2 years na dito lang. So, lagi siyang may kasamang relaxation exercise. Yung mga muscle niya, very tight.